Hi guys! Punta na kami sa clinic guys para magpa-check kay Bibi sa hearing test niya. Yan si Bibi. Tulog. Tulog si Bibi Camille guys. Tulog na Hello! si baby. Hatid na lang kami ni Brian. Pero hindi pa naayos yung sasakyan. Nalubat kasi yung battery sa sasakyan niya kaya yun medyo matagalan siguro kami. Hindi pa naayos eh. Andito na kami guys sa Bohol Hearing Test. Bohol Hearing Clinic pala. Sa Island Emerald Lab. Yan. An acoustical lubrication service. Tuk-tuk ka card. Oh. Try ko na. Ano, mabaya na sila. Para naman na siyang bahay. Ayun. Hi ma'am. Ganun. Mupakuan mo sa hearing test ma'am. Asa na nga na? Diba? Go card. Hindi ka mapahiring test card. Ito yung mga ano guys. Proper air care. Bawal pala talaga yung ano guys, cotton buds sa tainga. At saka yung ano, posporo. Sa akin yung posporo. Yung palinis. Yung bilog ng posporo. Okay. Hey guys, tapos na yung ano ni baby sa hearing test niya. Pero sad to say hindi pa rin siya nakapasa sa hearing test. Kaya balik na lang kami sa Martes para sa confirmatory sa hearing test niya. Hindi talaga nakapasa yung tainga niya. May posibilidad na maging bingi or sa tawag-tahan maging sa taga maging pipi kasi hindi siya makarinig, kaya kailangan agapan ng maaga para hindi lumala, maka ano pa lagyan ng Parang lagyan ng para sa tainga para makarinig habang bata pa, para hindi siya lumaki na maging pipi. Yun, medyo malaki-laking problema na naman para kay baby. Pero talaga siya nakapasa eh. Doon sa doon na tawag nun, nung nagpa-check up kami doon sa amin, hindi rin siya nakapasa doon. Kaya pati rito na-refer kami dito sa may Tagbilaran, hindi rin nakapasa. Tama na kami ng ano guys, mall. Kain daw muna ng Jollibee si Carl. Saan ka punta ka? Si Carmelo hindi nakasama kasi sumama kila Erica and Kathleen, nanood ng Frozen Part 2, yung Frozen Part 2. Si Carl hindi nakasama kasi sumama si Carl sa amin. Gusto niyang kumain ng Jollibee. Jollibee Carl? Hello Jollibee. Ito muna kami ng ICM guys kasi kakain daw si Carl ng Jollibee. Jollibee Carl? Yes. Si kuya niya hindi nakasama. Sumama kila Erica kasi tagal naman, mahirap pala sumakay dito Carl. Maglakad na lang ta Carl. Puro man may mga pasahero Carl. Tulog si Bibi Camille eh. Yun, kain tayo guys. Kakain na si Carl ng... Saan mo ikaw Carl? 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 Thank you ma'am.
Tulog si Bibi. Ako lang ko na sana, Bibi. Kaon lang siya diya. Hindi ka malisod? Sayang, wala si Kuya Card. Card. Bili ng Kuya ng pizza. Dala na lang natos Kuya. Ha? Magdala lang tag Kuya. Ha? Ano nga on putus lang Jollibee? Ano nga tala Jollibee na ito? Model. Yun. Naubos na ni Carl yung Chicken Joy. Ayaw ni Carl ng pizza. Carl? Nainay lang Carl. Si Bibi, ang imping natulog ni Bibi. Kawawa si Kuya Carl, hindi nakasama. Pero nakaon na po ito si Kuya og Jollibee Carl. Si Kuya nakaon na itong Jollibee. Ano na? Bili muna kami ng ano guys. Mili si Yashel ng stroller. Card! Pagdali Card ba? Asa may ato ni? Sino? Recognize mo na? 2,000 po. Nice po dyan. Hindi man sila mahigda. Kanang mahigda. Asa pa? Kuya, Dara. pwede na sa mahiga? Try. Pila price niya? 2.8. Pwede na po. Saan siya? Plastic? Oh. Rubber. Kung maggubaon, ang dali. Di ba pareharo? Plastic lagi. Ikaw? Ang kili, pila price yan eh? 2.6. May red pa rin siya. Mahipos na siya? Mahipos na siya? Okay po. Station ka. Mag-wingkod yan. Mas nagkano ni Juan. Sila. Wala na may sila. Eh, Marami ko. Mga tumban na yan. Nice kayo. Ganan mo ka. Sige. Yusan niyo. Yusan niyo. Pwede. Dito na. Pwede na. Iwag ko lang kung Ikaw, pumili sa job sig may ganahan mong lain. kinagila ko na ko. Sampod ba? Soy. Try. Wala din na tayo ni mag-go-net. Kini patuyok. Pwede na ni patuyok. Patuyok 360 ang likit. Nice na. Ay pa, forward niyo mo. Safety lock po. Muna safety lock. Release lang to ma'am. Kira na? Sige, kanan na lang. Kanan mo kayo gusto. 7 there. Ta. Yun, nakapili ng stroller. Okay naman po noonan. Okay na po noon. Dire oh. Dito, cashier, counter. Naman ka mamulik ko. Awa, card. Maglisod si mama. Bangga ginaron. Okay. Paano na dito? Ala, may stroller na si Bibi. Ang ganda, Bi, oh.
Hindi na mahirapan guys pag mamili. Mamili muna kami ng ano, damit. Kaluhan daw. Ayun ba yung Pangbinyag ba? Magamit na ba na? Diyan magang mama be. Nalakabi ha? Tuod na si baby card. Sige ka kamao ha. Ano na? Bili mo na ng ano, sombrero. Tama na niya, sakto na. Ini kay ambot ko. Kana lang. Getod na to card. Pinay ha. Gana. Gusto mo na siya. Danan. Wala to katong ba no? Asa po na isa eh, sa imong dagandagan. Bili ng laruan ko may mo car. Daghanan na ni mo toys oy. Kubay mo. Ano mo? Saan na siya? Kanay mo? Gumaya po na ng kalo eh. Ang lain car. Puro lang na pusil imong piliyon eh. Kana. Teleskopyo po na. Ayagib ng mama.